Everyone, welcome to my channel, Bisaya Made in Washington. I have this channel about workouts, dancing. So I hope you enjoy. Sometimes I do my daily tasks like cleaning my house, a daily routine. And I hope to subscribe and hit like. Bisaya Made in Washington. Bye! Bago ka mag-video, bili ka muna ng ticket. Bili ng ticket? Oo. Sige, si Lyndon at si Flora. Flora love Lyndon, Lyndon don't love Flora. Sinabi mo, te. Talagang, I can't believe it. Cannot believe, ha? Yeah! Iscan mo yung picture dyan, ha? Nandiyan yung mga ticket. Ito si Pomoy. Bagay mo na nun sa akin. Mga IGT. Sige. Kung kasama ko si Ima. August 12, Sabado. August 12, sige. Saan? Sa Takuma? Sa Federal Way lang. Federal Way, okay. Bagong performing arts dyan. Nandiyan yung mga address, eh. Sige. Yeah, nag-follow din kayo sa aking video. Sa Reels. Oo naman. Lagi siya nag-like. Suportahan tayo, di ba? Ipa-picture. Ano ang pangalan mo, te? Cecil. Ipe-friend na kita, ha? Sige. Si Flora, friend ko na siya eh. Cecil Mariano? Lain dyan. Si Iba yung si Ima. Gay, manginaod ko nito siya si Ima. Siya magpifacial. Sinabi ko sa kanya ba? Bisaya man sila. Bisaya di ay? Oo. Aman si ate. Kapag nagpalit pag sini. Nandiyan, sa Nike. Basta, te? Hi kuya. Basta. Ayos naman. Ano ba pangalan mo? Cecil. Uy, si Sil. Ano pangalan niya rito, te? Cecil. C-E-C-I-L-E. Pang ayaw ng ano. Ewan ko bakit. Ito na lang. Sige. Ito na lang. Ito na lang lagi ka. Dito na lang ka. Manaka? Manako. Siya na lang din. Pagchilas ako na Oh, ayaw ikaw. niya pagchilas. Sige. Okay. Ikaw na sa gay. Meron akong concert niya kay Pomoy, te. Nayang asawa. Sige, Ito, bibigyan ko na. Binigyan na kita, di ba? Popoy. Ito. Ito naman. Ay, naligyan yung Tagalog, yung Bisaya. Nandiyan ako, nandiyan rin si Flora. Tagalog. Tagalog din siya, ikaw rin Bisaya. Kano sa manay ito? Sabi ay. It's gonna be. Mga artista nandiyan yan. August 12. August 12, no? Yan, tingin sa akin. Naku, hindi ba, malabo ba, Day? Malabo? Saan ang manang malabo? Hindi ka makapunta? Yeah, ito na doon. Nandunong lagi mo. Kanang, sandig. Ano ba? Like that, so you can relax. Yeah, I like it. Yeah. No man, ha? Hawaii. Yeah, Hawaii. Oh. Puro Nakadako eh. Magang yan eh. Gumagaan. Grabe, no? Grabe, 15. 15. Sa kwan ni Grabe, at sa nakadako eh. That's my size. Puro pa na, ilman na sa'y ganti. Ganti. Ato ka Hawaii po, No, sir? nag-enjoy na Splendor, no? Ato pa ka Hawaii? O Dili. kuya ka siya na ko. So, yan, ito nakadto ko itong sa kong anak. Last year dito, me. Di ay? First time lang, second time natin magkita, di ba? No, sa kay Kurasag na birthday, ikaw nag-AG. Pero ang first natin kita, doon sa kanyang Covington ni St. John. Yung ano, yung... Katong sa party, Christmas party. Emily. Oh, yeah. Nandun kayo nun, ano? Wala. Just at Ate Puras. Paayahay sa bisisin. Relax. Relaxing. Express. Kalami. Ada asa ka pilo ka na mo. Baka tayo. Okay, kalami. Di ba kasi? Thank you. Kalami. Okay. Short video lang day. I love. Okay. Taas ang view. Oh, feels good. Lami ako. Ready yung mong pitaka. The pitaka is closed. I mean open. Dili mga tagak ang mga bagay-bagay. Okay. Okay. Dila, putang. Uy, kalimtan. Tupad guro ni mo ate Cecil. Uy. Yeah, unta. Very good. Kana? Nan ko magpalit mo ay para I don't know what to get. Naglibog ka? I have to pick one. Hindot yung mga bagay. Ganahan ko scholar ani day.
60% off. Mickey Mouse. Mickey Mouse, guys. Mickey Mouse. 70% off. Mickey Mouse, day. Yeah, Mickey Mouse, this one, like 70% off. 178? 178 minus 35. That's 143 at Cecil. Oh? Not bad. Pila na lang? 143. Oh, magamay na lang? Yeah. After the 60%? 143 na lang. It's a good price. Nanindot siya ng ginawakan. I really like this orange. Oh, yeah, nindot. Ay. Yeah, one. Yeah. Oras, makita lang yung maglakaw-lakaw. Makita Okay. lang yung maglakaw-lakaw. Ano yun? Kana. 100. Nindot. Nindot, ay. Karon ako naka-shopping ni. Karon pa ka? Yeah. Nadana ka ni Kuan, Lini. Ang imong siyapin as yung bag. Wait, ako mga shopping mo, jewelry. Mga jewelry ko, bird. Mga jewelry. Yeah. Safari. Okay, ito na tayo pag sus, ang duhan, ilagyan di kuan ang kuan, ang post. Ito nga.